Hi everyone, this is Sakanya and you're watching Lazada haul ta guys. So I'm so excited kay natay guest karon and siya kay ako ang sister. Aww. And she is baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Ang katulad mo ay matagal kong hinahanap at gusto ko makita, yeah. Gusto ko makita isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Og, palaila sa taday. Hi, my name is Caroline. Kaya pa kanya, sister of Kuya ni. So, karon kay mag Lazada haul me guys and nako gipang order sa Lazada and among ipakita sa inyo ha kung unsa na among gipang order and hope ma-happy mo and hope malingaw mo sa mga vlog. Click ko daw sa kwarta pero ambot nga nung nakay mga gipang order. Actually gikawat ron nila ako. So, ang first atong i-open is this one. Yay! It's a Bluetooth earphones. And it's i7s TWS. And for as low as chargeable na Bluetooth headset. And tara. Wait. This one. Inclusion niya is na yung power bank na USB port. Over there na USB port and earphones. They're super cute and it's a black color. And if imuhara ni siyang i-charge guys kay i-insert rin yung duha ka earphones and then i-press rin mo ring na button then na mo gawas na blue na light. Charge. Naka-charge na siya and naka-blink na niyang nasa sulod din. Oh, nag-blink. Hindi siya maklaro pero nag-blink na siya. Oh, nag-blink na siya. And akong i-show sa inyo hat kung saan siya pag the next product is Powerbank! And it's buy one take one. And ako nga buy rin guys kay kanina siya. Buy one take one ni siya guys. And nasa siya 10,400 na mAh. Cute kayo siya. Nasa free na cord. Sense 4 siya na series sa Romoss. Like, hindi mo na siya i-press. If check mo if karang pila na lang ka battery ang gamit. Ako may bata sa description box below kung kapila ko naka-charge sa akong phone ani nga power bank. Kung nalito na akong ipang order guys. Don't forget to subscribe to my channel and please don't forget to click the bell button to receive a notification for my next upcoming videos. If you like this video, don't forget to like, comment,
and share!